Hello guys! Today tayo po ay magluluto ng chopsuey. My version chopsuey. So ito po yung mga sangkap na ating kakailangan para sa ating chopsuey. This is crab and corn soup powder. Ito po yung ginagamit ko para sa sauce po ng aking chopsuey. First, put black pepper and salt. And then nilagyan ko ng 2.5 cups of water. And bring to boil. After that, set aside. So ito naman po ang ating quail egg. Siyempre, kailangan po natin munang pakuluin nito. After natin mapakulo, ibabad po sa tubig, tapos balatan, and then iset aside din po natin. Preparation for ingredients. So now, ipapakita ko po kung paano yung pag-prepare ko sa mga ingredients ko. First, cut natin ito. After cutting, lagyan ng black pepper and salt. Pagkatapos, spray na natin ito. Pwede rin itong steam. So nasa sa inyo kung paano ang gusto po ninyo, kung ano. Kung gusto niyo pong i-fry or gusto niyo i-steam. So ako, mas gusto ko po siyang i-fry, kaya i-fry ko po siya. Sa mga vegetable po, hindi ko na po pinakita kung paano yung pag-cutting, pag-prepare. So alam niyo naman po yun. So ayan po yung preparation ko for my sahog.
So guys, ayan, let's start na po tayo sa pagluluto. So watch na lang po ninyo kung paano ko po niluto ang aking version Chopsuey. So hanggang sa huli, sana po ay matapos ninyo itong aking pagluluto. Okay guys? Meron.
So ayan guys, natapos na nating lutuin ang aking version chopsuey. And thank you very much. Sana sa mga susunod ko pang mga video ay muli tayong magkakasama. Huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At kung gusto nyo na laging update sa mga susunod kong mga video, please click the bell button. At paki-like na rin po ito and share. So ayan guys, thank you very much and bye-bye.